So yan mga idol, flex ko lang sa inyo yung uso dito sa Bicol. Kapag ka Bicolano talagang napakadami na pagkain na hindi alam ng ating mga ka-idol. So eto mga idol. Yan. Ano ba tawag sa inyo dyan mga idol? Yan. Dito sa amin, ang tawag dyan is lubas. What? Yes, linalagay yan mga idol sa isda. Pwedeng kusido and ginataan. Pwede yan, pampaasim mga idol. Imbis na bumili ka ng kalamansi or iba pang pampaasim, ito yung linalagay namin mga idol. Ang sarap nito mga idol. Ang kinukuha nito ay ito, ganito mga idol. Yes. Teka, may umulan kasi kanina mga idol. So, eto, pwedeng kainin ito mga idol kahit na hilaw pa siya. So, masarap siya, medyo maasim. What? Nako. Dito sa amin sa Bicol mga idol, napakarami dito. Ang tawag dito sa amin ay lubas. Ewan ko, sa iba, siguro mayroon din dito mga idol. Pero, karamihan talaga dito sa amin, eto, usong-uso ito mga idol. Linalagay ito sa isda talaga. O kahit na sa karne, masarap din ito mga idol. So, tingnan nyo naman, kinain ni Kuya Cole. Yung iba hindi alam talaga ito mga idol So yan, minukbang na natin yung lubas ng Albay. Ayan. Kahit itong buto mga idol, kainin na natin. Masarap talaga siya mga idol. Pampaasim talaga sa mga may sabaw. Yes. Lubas. Yes. Ito kay mamay ito mga idol. Sa lola ko itong tanim. Kasi yung tanim ko doon sa bahay, namatay. Namatay. Ito, nag-iisang lubas na lang ito ni mamay. Yung aking lola. So yan. Napasarap yung kain natin. Kuha pa tayo mga idol. Mukbangin natin. Mukbangin natin yung lubas ng Albay. Nako! Sarap na ka. Wala na akong maisip na content mga idol So, mukbangin natin yung lubas talaga. Sige. Ubusin na natin yung dahon. So yan, so may mga isda dyan mga idol. Eto, napakasarap. Kahit itong buto mga idol, pwede kayo yan. Approve. Hello po sa lahat ng mga Bicolano. Lahat ng mga Albayano nako. Very supportive. Please like, heart, share po ng ating video. Maraming salamat. Have a good day.